Okay, 89.5 My Subic Bay Radio. Hey guys, it's Thursday. Once again, you know what that means. It's time for Konsulta Pang Medisina. And here is Dr. Noel Husay Laksamana. Hello, sir. Magandang umaga po sa inyo, DJ Tom, and sa lahat ng ating mga listeners. Today, ang topic natin ay tungkol naman sa eyes. Okay. Yeah. Eye care. Yes, eye care. So if you have questions or queries, you can join us. Ano? Ito sa 0920-90-99937. Pwede po kayo mag-text dyan at sasagutin namin. Or you can call us dito sa aming station number. Landline hotline number. Hotline Ayan. That's 252-8905. Madali lang din tandaan. Kung 89.5 tayo, 8905 naman yung landline. Ayan. Okay. So, yan ha. So you can text or call us. Ano? Ang pag-usapan natin tungkol sa mata. Alam mo, usapang mata. Yes, usapang mata. Kasi lately we've been getting lots of cases na may diabetic eyes. Ito sana yung gusto kong i-discuss natin ngayon. Isa yan sa mga complications ng mga diabetes na, sir. In fact, gumawa kami ng survey sa International Eye Center. Okay. At tingnan namin yung pinaka-common cause ng irreversible blindness sa mga nakikita namin. At on top of the list is the diabetes. Oo, yung diabetic retinopathy na tinatawag natin. Unfortunately, or fortunately, itong diabetic retinopathy ay preventable. Preventable? Yes. Even if you're, diabetic for a couple of years already, preventable pa rin? Yung pagkabulag dyan ay preventable. Preventable pa rin. Wow. You just have to catch it on its early stage, at the early stage. Kasi kapag ang pasyente ay nagkakaroon ng diabetic retinopathy, alright, nakita na doon sa tinatawag na proliferative or pre-proliferative stage na medyo nagkakaroon ng neovascularization, membrane formation, dapat the patient should undergo pan-retinal photocoagulation, laser treatment. Laser treatment. This is to prevent further damage, and according to the studies ng American Academy of Ophthalmology, early identification and early laser surgery can save up to 90% ng vision ng pasyenteng merong proliferative diabetic retinopathy. Early, ha? Now, there are times when surgery may be necessary kapag nagkaroon ng membrane formation and vitreous hemorrhage ang loob ng mata, just to save the vision. Pero wag na paabutin doon. Mas maganda, mas maagang ma-detect, sir, no? Yes, kanya ang aking payo, always, the moment you're diagnosed as a case of diabetes, go to your nearest eye doctor and have your eyes examined. Okay. Even if you are seeing so clear, even if your vision is 20/20, seems walang problema yung paningin mo, just to be sure, have your eyes examined. Okay. So, yan ang share natin this morning. Now, there are other causes of blurring of vision due to diabetes. Alright. Ang isa sa pinaka-popular dyan is yung cataract formation. Kapag nagkakaroon ng cataract kapag nagkakaroon ng diabetes ang pasyente, cataract forms so early. Ang daling magkaroon ng katarata ng tao. So, in the olden days, they wait until the patient is totally blind bago tanggalin ang katarata. Ay, ganoon? Sabi, hinog na. Nung araw, ang hinog, bulag na. Mali. So, hindi na Ang pagkahinog ng katarata ay kapag nakakaabala na sa paningin. Ano ba yung mga reklamo nila? Dok, parang laging may luha ang mata ko, pero wala naman luha. Parang laging may clouds o nag-uulap ang paningin. Kapag nasa labas ng bahay, when the sun is up, kapag mataas ang sikat ng araw, mas malabo ang paningin. Iyan, mga signs ng katarata yan. Now, ang magandang balita dyan, ang katarata nowadays, kung operahin yan, madali at simple na. The patient is awake, gising, nakahiga. Yung anesthesia ay pinapatak lang, hindi na tinatahi. At walang takip, uwi na kaagad right after the surgery. So, mabilis lang, madali lang. Yes, morbidity is minimal. Prognosis is better. Okay. At ang kailangan doon, ang prognosis is yung outcome, ano yung possible outcome. At yung isa pa maganda dyan,
because of good technology, meron ng mga available na intraocular lenses that would allow the patient to see near, far, and everything in between, even without glasses. So, it's like getting rid of your cataract and getting rid of your glasses na. So, marami tayong 2 in 1. Oo. Marami tayong patients who are able to get by, magbasa, mag-computer, mag-drive nang wala ng glasses. So, Nice. Nice to know. And Good to know. the other nice thing about this is PhilHealth ay kino-cover nila yung ng cataract PhilHealth. surgery. So, pagdating sa ganung mga bagay, huwag na kayong kabahan pa. So, ika nga, ang paningin natin ay napakahalaga. Our Exactly. vision is priceless. Oo, dahil So, dapat alagaan natin. Ito, may pumapasok na po mga text dito sa 0920-90-99937. Ito, sabi ni Grace Lungid, Doc, yung mata ko paggising, makapal at maga. Kinagat daw ng ipis. Sabi ng mama, hindi po ako pumasok na. Ang sakit. Ano ang dapat gawin? Parang may nana sa dulo. Grace, yan ay baka nagkakaroon ng colitis o kaya cellulitis. Hindi naman necessarily kinagat ka ng ipis. Parang yan yung common sir, misconception no? Kasi naisip nila maruming ipis. Paggising naman na maga, kinagat na raw ng ipis. Kunyan, baka may mukhang ang simptomas na binabanggit ninyo maaaring colitis, o baka nagkaroon o hordeolum, or kung magamaga yung paligid ng mata, baka nagkaka-cellulitis ka na. Go to your nearest eye doctor para mabigyan ka na ng tamang antibiotic at saka gamot dyan. Yes, Grace, tama yung mo, yung warm compress ba makakatulong? Yes. How do you do warm compress? Kumuha ka ng maliit na bote, kahit maliit na mineral water bottle, malinis, make sure hugasan mo, maliit lang. Lagyan mo ng hot water, balutin mo ng malinis na cloth. Okay. Preferably cotton. Kailangan may cloth. Oo. Kapag walang cloth, kasi plastic yun. Plastic. Malinis. Tapos itikit mo lang ganun. 15 minutes, 4 times a day. Just to soothe the area. Now, at alam mo naman, ang bacteria, ayaw din masyado mainit yan Ayaw na mainit. Ayaw. Gusto niya aircon. Para mga preso, ayaw siya mainit. So, yun so, makakatulong yan. Sabi ni Rudyard Mendez, Doc, worker po ako na nakatira dito sa Bahak at ako po ay nalagyan ng bakal habang nagpupukpok ng nagpupukpok ng simento, nagsisinsil siguro. 2 araw na mahapde, hindi ko maibuka. Anong dapat gawin para maalis at inumin? Sir, dalhin nyo na kagad sa eye doctor nyo, baka may foreign body dyan. Huwag nyo hayaang tumagal kung may bakal dyan sa loob ng mata ninyo. Yung puwing na yan, huwag nyo kakalikutin. Tatanggalin po ng doktor yan sa slit lamp. Yung slit lamp is yung biomicroscope na tinatawag namin. Na ma-magnify yung mata para maging malaki-malaki at madaling tanggalin yung mga foreign object na pumasok. So, alam mo dito sa ating lugar, maraming industries, maraming industrial companies at industrial accidents are very common. Now, kapag kayo nalagyan ng chemical or kahit foreign body sa mata, naka-irritate. Ang first defense natin ay wash your eyes with clean running water. Tubig ka agad. Yan, nasabuyan ng chemicals ng acid or nasabuyan ng, lalo na yung mga alkali. Ano ba yung alkali? Mga liquid sosa, mga cleaning agents, mga sabon. Or worse, muriatic acid. Kasama rin ba din, Doc? Running water ka agad. Before you go to the hospital or before you go to the emergency room, running water po ka agad. Yan po yung pinaka parang first aid natin for that. Wash away all chemicals na nasa mata. Ang acid, mas madali pa yan Yung alkali, yun ang mahirap kasi once it gets into the tissues, the damage continuously happen. Meron tinatawag na liquefaction necrosis. Yung nakatabi sa yung tissue na nadikitan ng chemicals, tuloy-tuloy na naliliquefy, natutunaw sa madaling salita. So,
it is notoriously blinding. Talagang sisirain yung mata niyo, ano, Doc? Yung liquid sauce ay ginagamit sa bathroom. Pantunaw kasi, Oo, no? pantunaw ng kahit buhok, tutunawin yan eh. Di ba, Doc, yung eyeball natin parang gel yan, eh, no? Yes. So, yan, Kung gel lang yan, madaling masira yan, eh. Sabi ni Lourdes Catarman, kapag Our Lady of Lourdes, ha? Doc, ito, pabati naman yung daughter ko. Birthday niya yan, 3 years old. Si Luli Babe. Happy birthday, Luli Babe. Nakikinig din sila Happy ngayon. birthday. Doc, yung madalas na pagmumuta ng sanggol ay sanhi ng ano to? Bakterya po ang sanhi niyan. Pagka madalas greenish yellow ang muta, usually bacteria. Tatanong siya ng pwedeng gamitin eye drop. Yung binanggit ninyong gamot, pwede. Neomycin, polymyxin combination yan, pwede pong gamitin yan. Doc, yung pong lagi nagbibilad sa swimming dahil ako po ay isang kawani at nagme-maintain ng isang resort. Meron pong tumutubong laman dito sa gilid ng ice at pumupunta sa itim. Anong gagawin dito? Gabi. Concepcion. Gabi Lee. Gabi Lee. Gabi. Mukhang ano yan, mukhang pterygium yan tumutubo dyan. Pterygium. Pterygium. Pterygium, I'm sorry. Spelled P-T-E-R-Y Okay. G-I-U-M. Pterygium. There's a silent P pala Silent P, in front of it. Wow, ngayon ko lang nalaman yan, Doc, ha? Akala ko talagang letter T simula. Comes from the word pteryx, meaning wings. Okay. Yun yung parang namumuod sa gilid-gilid parang may ng pakpak na tutubo. So, yun may laman, may ugat na pula-pula. Yeah. Ang sanhi niyan ay sun exposure. Sun exposure. Ayan, for general info, yung mga meron yan. Yes, yan po yung dahilan. Sun exposure. What? Parang kumbaga sa halaman, pag naarawan, tumutubo, Doc? Parang gano'n. Oo. Hindi. Kasi naarawan. Ganito yung mekanismo niyan. Pag nabibilad tayo sa araw, yung mata natin, na-irritate. The body will try to protect the eye from harm na ginagawa ng ultraviolet light. Parang natural reaction ng body pala ang natin. gagawin, magpo-form siya ng magkakaroon ng fibroelastotic changes. At ito ay sasampa ng unti-unti papunta sa gitna. Kasi nga gusto niyong protektahan. The eye is trying to cover itself. But it's not good kasi pag nag-cover dyan sa harap, pati yung paningin mo, natatakpan. Parang nababatak yung laman natin. Parang pagtubo ng kalyo sa kamay mo, di ba? Yeah. Okay. When you're working, ayun, maaari magkaroon ng... So yun yung rational behind bakit, So avoid sun exposure and but it's your livelihood. Naglilinis ka ng swimming pool palagi. Lagi ka nakabilad. Wearing shades siguro would help, no? Yes. Na may ultraviolet protector. At saka yung protector. Yung sombrero. Yung mga... What can you say about Doc? Yung mga shades na nakalagay polarized. Polarized. That's better ba? Parang gano'n? Okay naman yun that ang polarized lenses would help you see better through reflective media like water and glass. Okay. So that's the thing. Anong ginagawa ng polarized? Ang direction kasi ng wavelength ng light, this is based on the wavelength theory of light. Kasi maraming theories ang light May particle at may wavelength theory. Anyways, that's physics. Well, we're going back to The basics. 101. The waves go from different directions. Let's just simplify things. Let's just make the waves going from top to bottom. Okay. That's the Y and the Y-axis and side to side, the X-axis. So, pagka polarized yung lenses mo, i-eliminate yung isang axis dyan. Kunyari, i-eliminate yung X-axis. So, Y-axis lang yung makakadaan. Mas kita na babawasan yung reflection ng isang axis na natatakpan. So, yung tinatawag na polarized. Kanya meron tayong tinatawag na Polaroid lenses. So, they're good. It makes you see better. Meron kasi akong polarized shades, Doc. Kaya napansin ko pag yun ang gamit ko, yung mga tawag dito. Mas vivid. Kunyari, I'm looking at something that's colored pitch black na color. Parang nagre-reflect pa siya, parang matingkad siya, parang gano'n. Parang yung that's the effect. Parang yung light black nagiging dark black. Light black, dark black yun. Yun ba yung epekto na. Yeah. So, for example,
na may nagsiswimming sa ilalim ng tubig, mas makikita mo if you're using If you're using polarized polarized. lens. Okay. Yung mga isda doon, mas kita mo. Maganda pala yan sa mga lifeguard, no, Doc? Yes. oo. Polarized lens na na shades. They help sa mga lifeguards or mga Yeah. tawag dito, mga girl watchers. Yan. Like you, Hindi pala nag-polarize. Sa swimming pool, Doc. Nagkataon lang, Doc, kasi bumibili ako, nakita ko, polarized. Masubukan ka. Ayun, di ba? Yeah. So they do. Doc, anong advantage ng ito? Ng laser? Kasi gusto ko na magpa-laser. I'm tired of wearing glasses at hindi ko rin matolerate ang contacts kasi 2 hours lang ang pula-pula po. Jimmy, ang grado ko po 450. Magkano ba? Jimmy, anong advantage ng laser eye correction? 3. Number 1, you won't need glasses anymore. You won't need contact lenses. Now, if you're wearing contact lenses, totoo maraming possible complications. Among them are corneal ulcers at saka yung tinatawag na ocular irritation and dryness. Okay. Ang pinaka-dreaded dyan yung ulcer. Alright. Ayaw natin yan dahil pwede maging cause ng permanent scarring and blindness. Ayaw natin. Alam mo, I've seen several cases na sumali lang sa beauty pageant, gumamit ng colored lenses. Alright. Napuyat, suot-suot pa rin yung bandage, yung colored lenses. Natulog lang suot. At kinabukasan, mapula na yung mata. Then after a day, may tinatawag na corneal ulcer. And these ulcers, nagko-cause ng permanent scarring. Lifetime na. That's good. So, it's a lot safer to undergo laser eye correction than wear contact lenses. So, in the long run, it's a lot cheaper. Ngayon nga, mura na eh. Yeah. As low as 25,000, you can get your eyes corrected already. Tanong ni Sam, Doc, ilan bang araw ang pagitan ng pa-opera kasi galing pa ho kami santong Northern Zambales para ma-treat, makakita muli ang papa. Kung pareho na may katarata yung patients at malayo na may lugar, sometimes we do bilateral or magkasabay ng eyes. It's already in the olden days taboo na gumawa ng bilateral na surgery. Bilateral yung dalawang surgery. Sabay, oo. So depende sa kakayanan ng surgeon at saka nung surgeon at saka nung yung level of yung confidence mo sa sterility. Okay. Para magawa natin, para gawin yun. Kung sterile naman at saka yung ibig sabihin maganda naman yung surgical instruments at saka yung techniques na ginagamit, it's already possible. Gawing sabay. So maraming salamat Mr. Mendez. Lang siya, sabi niya, Doc, thank you. Ako yung teacher na inoperahan mo. Uy, nice. Mr. Mendez nice. kasi, welcome po and regards to ma'am, kay Mrs. At teacher siya. At ang mga teachers kasi hindi ko sinisigil ng professional piece. Retired or not? Yes. Or simply retired? Basta teacher. Basta teacher. Nice. Meron nga akong kaibigan ngayon dito si Repa Pips Jojo, dati siyang gitarista. In the 70s. Sabi niya, bandista. Doc, bandista ba siya? O bandido. Bandido. Sabi niya, Repa Pips Doc, hindi naman ako guro, pero love guru. Love guru. Pwede ba? So it counts? So inano ko siya. Groovy pa rin siya. Long-haired and okay. Mga genre nila Joey Pepe Smith. Nagkaroon siya ng cataract. Right. At
okay naman, sa awa ng Diyos hindi na ulit na tonto. Yeah. Inopera nyo for free. Once na na-opera ba, Doc, may possibility pa rin magbalik Makataratab, balik, hindi. It's na. gone. It's gone forever. Clarification lang ha. Pag na-operahan na. Free yung professional fee. Kasi Professional fee. Professional fee. So, But still, the hospital fees, they have to bayaran niya syempre, bayaran niya pay yung it. operating room at saka. Pero it's a big help naman talaga. Malaking Syempre, help, the professional fee is already waived off. Yeah. Ang professional fees would range from 9,000 to 15 and sometimes 25,000 pa per eye. So, Yeah. That's awesome. So, Yeah. Mr. Mendez, maraming salamat and welcome and God bless po. Yeah. Rock and roll. Lagi nakikinig sa atin si Repa Pips, Wow. Jojo. Actually, ang tawag din sa akin, Repa Pips, ang tawag ko sa'yo, Lolo Pips. Thank you for doing so. Yeah. Salamat po. Sabi ko naman tawagin Lolo Pips. Yeah. Grand Pips na lang. Okay, Grand. Okay. Sabi niya, Dok, uy, kita mo, text agad si Lolo Pips, si Grand Pips. Sabi niya, Dok, follow up kung kailan kaya update, sabi niya. Yeah. Kailan kaya update dun sa pagpasa ng bill sa medical marijuana? Ay. Ano ba? There's this May nag-ano na meron Doc, no? si May- Congressman Alban. May nag-author ba tawag doon? Yeah. Alright. Yan. Okay. So, Doc, ito. Ang aking daughter, halos 8 hours sa computer, walang tigil. Palagi. Alright. Halo na ang lesson at ang Facebook. Ayun. Kasi ngayon, pati lessons nasa computer na rin I have- copy-paste generation ang tawag dito. Yes. Copy-paste generation. Meron akong mga patients, mga bata. Sabi, anong grade school ha? Di, lagi rin sila sabi, Dok, binabawalan po ako ng mama ko, hindi niya alam. Yung lesson namin, nasa USB lang po Hindi na. Sabi ko, Mami, huwag niyong bawalan, nandun ang lesson niya, nasa USB. Tatawa-tawa yung batang gano'n. Nasa USB. Yung lessons. Yeah. Oo, sabi ko, okay to paano kayo nag-lesson ba? Parang gano'n. Po, binu-bluetooth lang ng teacher yung okay lecture, di ba? Tapos bluetooth niya, di ba, ikaw na kagad. May copy na siya. That's good. So, hindi mo, presentation. Kaso, nabababad sila sa computer. Ito ang tanong ni Lydia Mendiola. Sabi, 8 hours daw yung daughter niya, pinaghalong lessons and Facebook. Hindi naman masamang gamitin yung mga tablet, mga computers, mga monitors because computer monitors are safe. Alright. Safe po sa mata natin Safe. yan. Kanya lang, pag minsan, kapag patagal na nakatutok dyan, sumasakit na yung batok, sumasakit na yung ulo, ngawit na, papagod. Ngawit It's na. fatigue. In the States, nag-coin sila ng term na computer eye fatigue syndrome. Computer eye fatigue syndrome. We keep coming up with terms that will... New terms to adapt with the New changing terms to times. adapt, yeah. Or sometimes new terms are used to make you feel better. And sometimes the thinking is the condition will go away because of the new terms, di ba? Or sometimes- Nowadays, we don't have old people anymore. We have the senior citizens. Wala. Yeah. We use euphemisms. So, Toilet paper become bathroom tissues. tama yan. That's Running shoes become sneakers. para mas nice sounding ika. Soon they will call the rape victim unwilling sperm donor. I mean unwilling sperm recipient. Alin ang mga Rape victim. So, ganun ba? they could call them that sometimes. anong tawag sa mga buntis? What do we have a new new term for that? Future mothers. Alin, Doc? Future mothers. Future mothers. Oh, okay. Ito greetings daw. Pero we have somebody calling. Baka answer, ko-consult, Doc. yes. Alright. Oo. Tapos after nito magpo-pause tayo for a short break after this caller. Alright, let's check it out. Hello, caller. Hello. Hello, good morning. You're on the air. Hindi sumasagot. Okay, anyways. Siguro, Doc, let's pause muna for a short break, bottom of the hour break, and we'll be back with more of your inquiries, Yes. okay? Yung mga medical consultations ninyo. You guys can start texting now habang naka-break tayo. Again, the text number, Doc?
yung text number ni Doc. 0920-90-99937. At Yan. si Ramon Diwa, sabi niya, Doc, anong number ng Lourdes? Gusto kong matawagan si Dr. Yan, madali rin tandaan. Ay, si Dr. San Gabriel. Tatanong niya yung schedule ni Dr. San Gabriel. Ang number po namin doon ay 222-9011 hanggang 13. Okay, 222-9011 hanggang 13. Alright, so we will be back with more of your inquiries and a whole lot more. Also, we are live on the internet. We are streaming worldwide. Pwede po kayong mag-comment sa chat thread natin yung mga inquiries ninyo, medical consultations na gusto nyong i-inquire kay Doc. And also sa official Facebook page din natin, pwede po kayong mag-comment kung may mga katanungan kayo sa 89.5 Subic Bay Radio on Facebook. That and a whole lot more when we return. Did you know that the flagpole in front of Building 229 is symbolic?